Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Taong 2008, lumabas ang balitang posibleng banggaan ng parihong southpaw na si Manny Pacquiao at ang knockout artist ng bansang Venezuela na si Edwin Valero, na talaga namang hinihintay ng halos lahat ng mga boxing fans. Pero bakit nga ba hindi natuloy ang nasabing napakagandang bakbakan? At kung natuloy man, mapabagsak o matalo kaya ni Edwin Valero ang ating pambansang kamao? At sino ba talaga ang may mas malakas na suntok sa dalawa? Yan ang pag-usapan natin sa videong ito. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Edwin Valero, knockout artist ng Venezuela, may perpektong undefeated record na 24 wins, 0 losses at 24 dito bayan knockout noong 2008. Nagtala din ng world-breaking 8 straight first round knockout wins na talaga namang kahanga-hanga. Naging pulutan ng mga artikulo noon na posibleng susunod na makaharap ni Manny Pacquiao na noon ay pound for pound king sa larangan ng boxing. Maraming nananabik sa posibleng banggaan ng dalawang malakas na kaliwete at maraming boxing analyst ang nagsabi na si Edwin Valero na daw ang makapagpabagsak sa ating kampyon. Sa katunayan, sa kagustuhan ni Edwin Valero na kalabanin si Manny Pacquiao, ay pumirma pa ito ng kontrata kay Bob Arum sa Top Rank Promotion. Dahil sa panahon yon, si Manny Pacquiao ay hawak-hawak pa ng Top Rank. Pero sa kabila nun, bakit hindi pa rin natuloy? Unang rason dito ay ang pagiging ban o walang lisensya ni Edwin Valero na lumaban sa bansang Amerika, lalo na sa Las Vegas na kung saan dito madalas isinisilang ang mga boxing stars. Ang rason dito ay ang brain scan result ni Edwin Valero na may nakitang blood clot sa kanyang ulo dahil daw ito sa isang motorcycle accident na naganap noong 2011. Pangalawa sa listahan ay syempre ang natamong injury ni Edwin Valero sa ulo na kung saan napakadelikado daw nito na posibleng magresulta sa pagkahamak o pagkamatay. Number 3 sa listahan ay ang timbang. Una nang sinabi ni Coach Freddie Roach na hindi daw lalaban si Manny Pacquiao under welterweight o 147 pounds. Ibig sabihin nito na kung papalag talaga si Edwin Valero ay aakyat siya ng 12 pounds dahil nasa lightweight division lang siya o 135 pounds at gagawin niya ito sa loob lamang ng 8 buwan para lang matuloy ang inaasam-asam niyang laban kontra sa pound for pound king na si Pacman. April 2009, nasungkit ni Edwin Valero ang bakanting WBC lightweight kontra sa Colombian na si Antonio Pitalwa at dito kinumpirma na din ni Top Rank promoter Bob Arum na nasa listahan at posibleng isusunod na nga ni Edwin Valero si pambansang kamao. In my heart that Edwin Valero is the best lightweight in the world. The emergence of a star that has superpowers in both hands and can handle any lightweight in the world. So it's a Number 4 at huling dahilan ay noong April 2010, nagpakamatay si Edwin Valero sa pamamagitan ng pagbitay sa kanyang sarili. Isang araw pagkatapos niyang makulong dahil sa pagpatay sa kanyang sariling asawa. Nagtapos ang kanyang boxing career na may perpektong undefeated record na 27 wins at 27 knockouts. Kung natuloy ang laban nila, matatalo kaya ni Edwin Valero ang ating pambansang kamao gaya ng mga sinasabi ng mga boxing analyst? At sino nga ba talaga ang may mas malakas na suntok sa kanilang dalawa? Mikey Garcia, ang 4 Division World Champion ngayon, ang saksi kung sino ba talaga ang may mas malakas na suntok sa dalawa dahil pareho niya itong nakasparing. At ayon sa mga interview, ilang beses sinabi ni Mikey Garcia sa mga interview na base sa kanyang experience ay mas malakas daw talaga ang suntok ni Edwin Valero. At kung sakaling maglaban man daw ang dalawa sa ibabaw ng lona, ay siguradong matatalo umano ni Edwin Valero ang ating pambansang kamao. Harder than Manny, stronger than Manny. Manny was fast. Valero was not fast, but hit hard. Edwin Valero. Why? Hit the hardest, man. Hardest puncher ever. One time they mentioned about Pacquiao maybe fighting him,
and they asked for my opinion. I told them Valero knocks him out. I sparred both of them, and his power was just insane. I don't know where he got that power from. I could box against Pacquiao, fairly easy. I'd be careful with boxing. Yeah. Not a big deal. But with Valero, I just had to be so extra careful because any punch, no matter where it landed, You feel I it. could just feel the power. I could just imagine, in the later rounds, 6th, 7th, 8th, 9th round, 10th round, how you would feel, it was insane. Edwin Valero versus Manny Pacquiao. Who would have won? Yeah, Valero would have beat him. You think so? Yeah, his power is just unbelievable. You sparred both. I sparred both. And with Manny, I had an easier time with Manny than I do with Valero. With Valero, it was just crazy. You had to be super careful. I wouldn't even try to hit him. I'd be very defensive. His power was scary. And Edwin Valero, You sparred Valero? What was that like? he's the guy that I felt that hit the hardest of anybody, harder than Pacquiao, harder than any of the guys that I spar with. Valero hit hard. What do you remember from sparring him? He was a knockout artist. Yeah, just hit very hard. Talaga namang kahanga-hanga ang kartadang ginawa ni Edwin Valero. Para sa iba ay siya na daw ang papalit kay Manny Pacquiao dahil sa taglay nitong bilis, depensa at lakas. Pero gaya din ng sinasabi ng iba, kulang pa sa experience ni Edwin Valero. Wala pa siyang masyadong nakaharap na magaling at matibay na boxer, di gaya ni Manny Pacquiao na subok na. Ilang kampeon na ang tinumba, Ricky Hatton, Miguel Cotto, Shane Mosley at iba pa. Para sa akin, bukod sa pareho silang kaliwete, ay pareho din silang mabilis. At kung pagbabasihan natin ang sinabi ni Mikey Garcia na mas malakas daw ang suntok ni Edwin Valero, ay hindi tayo nakakasiguro. Dahil sa sparring session lang ito, iba pa rin ang totoong bakbakan sa ibabaw ng lona. Sa palagay ko lang, ay magkakatalo sila sa experience dahil lutang na talagang lamang ang ating pambansang kamao sa karanasan sa boxing na tinatawag o binansagan ng iba na The Smiling Assassin. Ang inyong komento, reaction at suhestyon ay welcome na welcome sa baba. Salamat sa panonood mga pre. Amping. Can he beat the count? Is that it? Kenny Bell says, no way. That is that. What an amazing knockout shot. Shout out kay Adam Del Rosario, Carl TV from Cebu, Yang D. Shout out din daw kay Carlo, Riz Inigo at Danica, Papa Sam Moto Venture, Amigos TV, Mark Serra, Parikoy Channel, Ronnie Buhol. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.